Mga minamahal, tayo na po ay dadako sa susunod na bahagi ng ating pagsamba. Tayo po ay tumayo na. Mga minamahal, pagbibigay galang po natin sa salita ng Diyos, dadalhin ng mga aral ng mahal na Panginoon, ating beloved preacher, Brother Mark Nual. Amen. God bless you po, beloved co-preacher, beloved Brother Ronald Rimando. Tayo po mga minamahal ay manalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ulat dalangin po ng aming minamahal at ikinagalang mahal na Pastor Wally Israel Almeida, your end time prophet, O God. Maraming salamat po Diyos sa mga naunang bahagi na iyong balagawain, na iyong nilangisan, tinanggap niya sa kalangitan, pinagpalang lubos. Aming mga panalangin, aming mga pagsamba, nakaabot niya sa kalangitan, naging mabangus sa iyo. Sa iyong banal na harapan, maraming salamat po, mahal na Panginoon. At lalo't higit, O Diyos, sa iyong napakatamis at banal na presensya na balagi mong ibinubuhos sa aming kagalagitnaan, mahal na Panginoon, nagbigay ng kagalakan, kapayapaan sa aming mga puso't kaisipan. Maraming salamat po, Diyos. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa pakikinig po at pag-aaral ng iyong banal na salita. Ngunit bago lahat, muli kami humihingi ng tawad sa lahat po na yung mga pagkukulang at pagkakasala, lalo na po ang iyong abang lingkod, patawarin mo po kami, mahal na Panginoon. Dalangin namin, pagpalain mo po kaming muli sa pamamagitan ng iyong banal na salita. Ikaw nga po, Diyos, maglagay ng mga kataga na lalabas sa aking mga labis sa ganang akin, ako'y wala magagawa, isang maraming basahan lamang. At sa ulat na langin ng aming mga pastor, aming sama-samang sinasaway, anumang hadlang gawa ng kaaway, demons of destruction, beliefs and doubts, cast out in Jesus' name. Amen and amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, tayo po ay makaupo. Praise God. At bago tayo tuloy ang magpatuloy, wanna give the highest praise, glory, and honor, and thanksgiving, and majesty belongs to the King of Kings, our dearest Jesus Christ. Purihin ang ating mahal na Panginoon, and I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At hindi po natin malilimutan ang mga gintong turo at aral natin, dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, our beloved Mama Dear. At pagbati po lang sa mapagpalang hapon to all beloved children, to all beloved Almeida family. Muli pagbati sa beloved in-laws po ng ating beloved Minister Wildy James Almeida Jr. Praise the Lord po. At sa mga live web viewers na kaantabay sa buong daigdig, maging po sa ating mga kapamanggagawa, sa pangunguna ating beloved ordained preacher, sampu ng kanyang buong sambahayan, at sa ating mga minamahal na kapatiran, mainit naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord! Buhay na palakpak, mga minamahal, para sa ating pong pinakamahamahal na Panginoon Jesus. Praise God! Tayo po, mga minamahal, ay mag-aral ng salita ng Diyos, ating buksan, ating mga Biblia, ating mong pag-aralan sa hapong ito, the great value of the kingdom of God. The great value of the kingdom of God. Sa Tagalog, dakilang halaga ng kaharian ng Diyos. Ating buksan ang ating Biblia, pakibasa po, Matthew chapter 13, verse 44. Basahin po natin. Mateo, kapitulo po 13, ang talata po ay 44. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Everybody say praise the Lord! Sabi ng English, again, the kingdom of heaven is like unto treasure hid in a field, the which when a man had found, he had hided, and for joy thereof goeth and selleth all he had, and buyeth that field. Ang mahal na Panginoon na magpapala ng kanyang banal na salita, mga minamahal. Ito pong ating binasa, isa pong parables o isang talinahaga, mga minamahal. Ang ibig sabihin ng talinahaga o parables, kwentong panlupa, subalit makalangit na kahulugan. Everybody say amen. Yan, ipinapakita dito, mga minamahal, na ang kaharian ng Diyos ay hindi sa mga bagay na magaganda dito sa daigdig, mga minamahal.
Hindi sa kayamanan ng buong sanlibutan ang kapangyarihan ng Diyos. Everybody say amen. Sabi ng ating nabasa, ito raw po ay katulad ng isang kayamanan sa bukid na natatago, mga minamahal. Bakit sa bukid natatago? Sa literal na bukid, mga minamahal, anong mayroon sa bukid, sa bukirin? Maputik, madamo, matalahib, mga minamahal. So, ibig sabihin, walang mag-iisip na mayroong kayamanan doon. Everybody say amen. Ibig sabihin, mga minamahal, ang kaharian ng Diyos, hindi madaling makita, mga minamahal, hindi madaling masumpungan. Kaya napakapalad ng taong nakasumpong nito, mga minamahal. Everybody say amen. Kung uunawain po natin mabuti yung taong nakasumpong ng kayamanan sa bukid sa ating kapanahunan ngayon, ito yung taong totoong naghahanap sa ating pumpi na kamamahal na Panginoon. At yung taong naghahanap sa ating mahal na Panginoon ay makasusumpong sa Diyos. Everybody say amen. Pagamat mga minamahal, kahit sino naman po ay pwedeng pumunta doon sa bukirin. Kahit sino pwede. Pero hindi lahat ng tao ay makasusumpong ng natatagong kayamanan, mga minamahal. Kaya kahit sinong pwedeng makarinig sa ating kapanahunan, kahit sino pwedeng makarinig ng Word of God, kahit sino pwedeng marinig ang salita ng Diyos, pero hindi lahat ng nakapakinig ng salita ng Diyos ay naniwala sa Diyos. Hindi lahat ng nakapakinig ng salita ng Diyos ay nakumberte at naglingkod. Everybody say amen? Yan, napakapalad natin, mga minamahal. Tayo po yung naghahanap ng doon sa parables, tayo yung taong naghahanap ng kayamanan na nakasumpong ng kayamanan sa bukid, mga minamahal. Kaya ang ating ginawa, mga minamahal, ating kinalimutan, mga minamahal, ang ating mga sarili para lamang makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mapalakpakan po ba natin ang ating mahal na Panginoon? Anong ginawa ng taong nakasumpong ng natatagong yaman? Ang sabi ng ating binasa, sa sobra niyang kagalakan, sa grabing kagalakan, kanyang ibinenta lahat po ng kanyang tinatangkilik para lamang bilhin yung lupain o yung bukirin dahil naroon yung natatagong kayamanan. Tingin niyo mga minamahal, sa sobrang galak ng lalaki, sa parables na ating binasa ng tao, ibinenta niya lahat ng mayroon siya, mga minamahal, para lang mapasakan niya yung natatagong kayamanan, mga minamahal. Ano ibig sabihin, mga minamahal? Nung ating masumpungan ang totoong Diyos sa banal na gawaing ito, mga minamahal, marami man nawala sa atin, marami man tayong sinakripisyo, marami man tayong nilimot, mga minamahal, pero hindi natin pinagsisihan dahil alam natin, totoo ang Diyos na ating nasumpungan. Everybody say amen? Kaya nga, kung iisipin natin, mga minamahal, yung mga problema natin noon, yung mga pagsubok po natin noon, kapag naiisip natin ngayon, pinapasalamatan na natin. Nung hindi pa natin nasumpungan yung natatagong kayamanan, yung mga pagsubok natin noon, yung mga problema natin noon para sa atin, isang sumpa na nagpapahirap sa atin. Pero hindi natin alam yung mga karamdaman na yan, yung mga pagsubok na yan, yung mga problema natin noon na napakabigat, yung pala naging daan para makita natin ang totoong kayamanan. Everybody say amen? Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya mga minamahal, yung ating natagpuan sa banal na gawain itong ating mahal na Panginoon, Jesucristo, higit pa sa kayamanan sa buong mundo. Higit pa, mga minamahal. Hindi natin maitutumbas sa anumang kayang ibigay ng sanlibutang ito, mga minamahal. Kaya ang sabi ng ating mahal na Panginoon, kayong mga nakasumpong ng totoong kayamanan, walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus, magkaroon tayo ng kakontentuhan. Everybody say amen? Ibig sabihin, mga minamahal, wala na tayong ibang hahangarin pa.
Wala na tayong, wala nang ibang magpapasaya pa sa atin kundi ang mapaglingkuran, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang mahal na Panginoon ang ating nasumpungan dito sa pananaministeryong ito na walang makakahigit sa kayang ibigay ng Diyos sa atin, mga minamahal. Everybody say praise the Lord. Hindi kayang tumbasan ng anumang kagalakan dito sa sanlibutan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit ano pang ialok sa atin ng sanlibutan ito, mga minamahal, yung agalakan na ating natagpuan sa ating mahal na Panginoon, hindi kayang matumbasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga kung iisipin natin yung taong nakasampung ng natatagong yaman sa bukit, ipinagbili niya lahat ang kanyang kayamanan para lamang doon sa nasumpungan niyang kayamanan o hidden treasure sa bukid na sinabi ng Biblia, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Ganoon pala, mga minamahal. Kapag pala ikaw ay totoong naglingkod sa ating mahal na Panginoon, handa kang mawala sa iyo ang lahat, huwag lamang ang iyong kaligtasan na nasumpungan sa ating mahal na Panginoon. Everybody say amen? Handa tayong mawalan. Bagamat mga minamahal, kahit may mga naabot tayo dito sa daigdig, may mga narating tayo dito sa lupa, mga minamahal, kahit yan ay mawala, worth it pa din. Bakit? Hindi kayang matumbasan ang ating nasumpungan. Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Hindi natin kayang ipagpalit ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody say amen? Alam niyo po, mga minamahal, yung tinatangkilik ng taong kanyang ipinagbili, it represent yung taong nagbenta ng kanyang kayamanan, it represent us, the believers, mga minamahal. At yung kanyang mga ipinagbili na kanyang tinatangkilik, alang-alang doon sa nag-iisang kayamanan sa bukid, it represent yung ating mga plano sa buhay, yung ating mga pangarap, yung ating mga tinatangkilik na kahit yan ay mawala sa atin, mga minamahal, huwag lamang mawala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say amen? Kasi mga minamahal, ang principle ng Bible, kapag ang isang tao o isang Kristiyano, marami siyang isinakripisyo para sa banal na gawain, may mga bagay siyang nilimot, tinalikuran, alang-alang sa paglilingkod, ang ginagawa ng mahal na Panginoon, ibinabalik niya po ito sa kanya ng masigit pa sa mga bagay na kanyang isinuko, mga minamahal. Maliwanag yan sa Bible, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal, ang nagpapatunay, ang salita ng Diyos, nagpapatunay, mga minamahal, ng masumpungan natin ang mahal na Panginoon Jesus sa banal na gawain ito, nakamtan na rin po natin lahat ng solusyon sa ating mga problema. Ang daming tao mayaman. Ang daming tao may mga ari-arian, may mga narating, mga professional. Hindi naman masama yan, maganda yan. In fact, gusto ng Diyos na tayo pagpalain sa lahat ng bagay. Mga minamahal, subalit, kung wala si Jesucristo sa iyong buhay, ikaw ay baliwala pa din. Baliwala ang lahat ng iyong narating. Ang daming mayaman dyan, punong-puno ng problema. Walang kagalakan, walang kapayapaan, mga minamahal. Kaya, ano yung pinakamahalaga na wala sa kanila? Yung ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya kapag si Jesucristo ay nasa iyo, si Jesucristo ay nasa iyong buhay, higit ka pa sa taong maraming kayamanan dito sa sanlibutan. Everybody say amen? Kung mawalan ka ng ari-arian, kayang palitan ng Diyos. Subalit kapag nawala si Jesucristo sa iyo, hindi kayang maibalik basta-basta ang mahal na Panginoong Jesus sa ating buhay. Kung mawalan ka ng pangarap, okay lang, basta nasa iyo pa rin ang mahal na Panginoon. Dahil ang totoong Kristiyano, ang ating pangarap, wala dito sa lupa, nasa langit, sa piling ng ating mahal na Panginoon. Everybody say amen? Kaya bilang mga Kristiyano, hindi natin nalasain na hanapin ang ating kagalakan dito sa sanlibutan. Hindi natin, hindi tayo magkakaroon ng kakontentuhan sa mga bagay dito sa lupa, mga minamahal, at hindi natin ilalagak ang ating mga kaligayahan, hindi natin ilalagak yung kaligayahan ng ating puso
sa kung ano man meron tayong material na bagay dito sa lupa, mga minamahal. Laging ang ating puso, ang ating kagalakan ay palaging sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say amen? Kaya nga yung nakasumpong nung natatagong yaman sa bukid, ang sabi ng talata, ibinenta niya lahat. Ibig sabihin, walang tinira. Kasi nakita niya, masigit yung kanyang natagpuan kaysa sa mga mayroon siya. Everybody say amen? Ganon din yan. Sa ating kapanahunan ngayon, masigit ang Diyos kaysa sa mga bagay na mayroon tayo dito sa lupa, kaysa sa ating pangarap, kaysa sa ating mga narating, masigit ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say amen? Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Pakibasa mga minamahal. Romans chapter 14, verse 17. Roma 14:17, ito pong pagkasabi. Sapagkat ang karayaan ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang katuwiran at kapayapaan at kagalakan sa Espiritu Santo. Amen. Everybody say amen? Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang katuwiran at ang kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Everybody say amen! Di ba ba? Miski anong mayroon pa man tayo dito sa lupa, miski napakarami pa nating pag-aari, lahat ng masasarap na pagkain, nakakain ng tao, lahat ng masasarap na inumin, naiinom ng tao, lahat ng magagandang lugar, napupuntahan ng tao. Subalit wala sa kanya si Jesucristo, wala sa kanya ang kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say amen. E nga bilang Kristiyano, hindi ka manghinayang kung ano yung nawala sa iyo. Alang-alang ng natagpuan mo si Jesucristo. Hindi ka manghinayang kung may mga pangarap kang hindi natupad siya ngayon. Ang importante, natagpuan mo ang totoong Diyos, mga minamahal. Everybody say praise the Lord. Kaya mga minamahal, kahit hanggang ngayon, handa tayo mawala lahat sa atin. Huwag lang mawala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi mga minamahal, kapag may mga bagay tayong mas pinahalagahan kaysa sa mahal na Panginoon, ibig sabihin doon nalalagak yung ating puso. Yung mga bagay na iyon, mga minamahal, doon tumatahan yung ating puso, mga minamahal. Subalit kung hanggang sa mga oras na ito, gaano ka man pinagpala ng Diyos, gaano ka man itinaas ng mahal na Panginoon, ibinigay ng Diyos lahat ng desire mo, lahat ng mga panalangin mo, tinugon ng Diyos, subalit hanggang sa mga oras na ito, Diyos pa rin ang nangingibabaw para sa iyo. Mga minamahal, tunay kang pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Everybody say amen.